اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, katayatanop man na sumbatan tanoso discuss tanong makapantag si ko kapiyapi kung balaloks alalan tanosi ko kasuso ato Allah kapakaya kasabapan sa kapasol tanong ko surka. Isami aloy mga bangsami, mga urip ng Allah na nama para sambayang bara agama ugay na marate adat sa loksya namay ko tite sa sirat al-mustaqim na di paalawang na si ikisupa si sangato pumetu na sajaratu al-araf na di pa katimbaw ko surga kapkit tengano karate ini adat kumbal aloksya na di pangkahulog ko naraka kapkit tengano sambayang yan puasa niyan jihad yan gusto mga pada-amal yan naro din matatago sa taman sa daama ka umaalimu Allah na dalilo tumabang sa amiya pekapya kayamal na may kumarata kay kaploklokos na di ka pa timbaw ko surga na baloy ang ginawang ka mapya kayamal na mapya kindudulunan ka malakay gagaw kumbalaloks ka si tano tumiya taman kagaikoy ka 40 ay 45 nagyang ito la to kabir sinaha. Di nga pumti sa loks. Pero kalilipatan nino ba tunga na miya loks na ingawad bayo ka kaya pakatuan ni. Kaya pangro apias yan. Ira maluap tetanosan, maluap pemdak, pagatar atika, di kasi pampuraga kami loks kau. Marata oto modul si kumbala loks. O di na sumamusama ka na babu pag-Amerika na may singa-singa akad. Nakarata oto yadat si kumbala loks. Hayap na patut na di nga tero kakangudampan. Kabakalo-kalo na kunutan na kapagbagrulawas yan. Kapagkasag yan. Di nga di pamtuy sa loks. Ikapat pulogo nung natiyan na la tahrimhuma min ayyi shay'in yuhibbuhuma di nga kiran papasaso kababayan nira. Yang otap kababayan nira na style na di nga kiran pagalangin. Yang otap kababayan nira na panganangkad na plubay nga sa kitika pa kakaniran. Yang otap mga dadapiatan ng kababayan niran asara maka yung kuagama. Adi mabalo ya haram na ayaw ning kasiran. Madakla maungangan na loks. Apat tupungan yan suwata yan. Na egira aswata yan na miya kaapas. Na kapakayad na pamagayan yan. Na yamalaro na pamagayan ng Allah Rabbul Alamin. Lagi daw nga to ay namin yan lokloks. At talo ka tayo wata amama. Napalaid mi ang aroma. Ini baga kirangan na yung alok sa dap di yung umalawala. Nagyan ko na nga aloks na miyanik sa nga tuwa ko. Kakaawata yan. Naminiga kira na karumay. Naminiga ko isa kwarto. Doon ay ko na mapita. Miya kailay ang tuwa, miya kamong na babay sa mababasa sa udumpas. Di na ba po ino kayo ni? Di na miya katiti ako. Relay ang agi sulok sa katiti sa iga. Doon, nagkukararangit yung miya kamong. Yung ito, tigin tiro baka patiti ka nga kaya nuti. Di na nga ito tiro baka patiti sa iga nga anigay dumpasan sa tilang. Ang aming karuran siya nga esominto. Langon na tiro niya, nagyang nga eloks. Na ko na siwa yan na kinuha niyan sa mga tabo, mga palanggan na
Piyang una ba niya na piyang agagyan. Niya ko na malo mapuralungan na pliud. Dead nudas. Nasisum yung sisang ito ikadu watayan. Alok. Aroman may niga. Daw na kaya ko na kapipita na pagnatan sa kapi. Ang auto niya kamong una babay. Na may ada po sa kuwan, may basa. Si ko dumpas. Tila ba buino kayo ni? Tineno kayo niya, may katiti ako sa igaan. Nagyed ng sulok sa pakatiti sa igaan. Nagukuman lango pa, lango na marata basa. Na inimbasa niya sa kaya panugangan niya na Allahu Akbar. Agugyan ko ito penarok-tarok. Ada kon man tero sulok na kung una ba niyan sa mga semento, penrapuan niyan, yang agagyan, may peralungan peliud. Nasip man sa mga ikatalawat yan. Nagyan ko ito, kaya pa kauman yan noon, may nigakira na ako man nakapipita na may linaw. Yun ang ito miya ka muna inukay ni Babu. Yan na prilay ang kamata na miya loksep. Di niyang kita no da kapatit yan sa ito. Tinado, di na problema sa mo. Sa kanimata, piyaw manggaw, piyaw daw nagtiti ka. Na miya loks ka. Kinaba nga paawin. Kinaba kanguda. Ngayon kung tumiyang parang ito miya kamungo na ayon miya ngunab na ayon din na miya mipi. Pumasa kung ada bawang ato titi. May ko kuna nga to alok sa babay na makapamay ko na nyaling sa walay. Dapat diyan. Ito man yan, so tilo katawa wata yan at yan napakaunutan niya sa mga karoman niyo ka anak tiro na katakat. Niya malimod siran. Niya makapia-pia panganang na ipaganan niyang kiran. Niya makakansiran. Na sumiyulad siya kwarto. Nagyan makaliw na anaawid yan na baon. Pamako sa tanong na Samsonite. Tigyan nagyan nga baor na may papanoon na bulawan. Mga diamante. Hindi tarnak na tigyan na miyalok sa ko na diyak nga ilangan. Nanamaganakan rakanoron. Na piano tulian nagyati na ito kay kan rakano na kanabatiti ang ito kumaniw kuiga anak nga. Kumino ako sa na ini inodudak mo iga anak. Kanaba ko pantaw tito miyaloks. Ako nagyangaya do ka to tiyan na miya kamong rakan na langwabasa na lingan niyan rakan. Dako niyan penatangi. Diniw ko ang ay bulaw anak. Kadi pa tutuban niyo mako. Nagyangaya last time ya kamong rakan. Na mapeparangay. Nakisariga koro. Nasakay kirak sa ngay bulaw. Kapakaya tutulan na benar, na kapakaya di benar. Kaya buman mabang sami tutula dirisud na mapangimnar ka, na tutulang o Quran. Ako sa tutulang o hadith tama bagan mamu hadis. Iya pa na nga yung mga tutulan na dasa na diyan, abad miya panutul, nakapakaya benar, nakapakaya di benar, nasuka panutulaon, apakakasaguna, nasarak na ba mitutumpok ko akida, nagukna ba mitutumpok ko mga ahkam, nakapakaya panutulkan. Yan ang mga bangsami, mga orip no, ay kailangan na basta katawan ka, kababayaan ng balaloks ka na, bagan ko. Naso panugangan ka, naloks ka. Naso kababayaan yan, napagan ka. Yan na ni ika-45. Ika-45 na si Inaka. Hira na mga duya yan, nakapakaya sa kaawatan na kabanto ka ang ito duya Inaka. O di na si ika-pakang umiyaloto yan. Nakawaraw nun to sa ina. Basta masipat tarkawin na ka at tumuon ka sa duya yan. Mapaparo ka po duya yan na diska na mauraw ka sa loks ka. Mauraw ka kinama. Allahu Akbar. Ika-45 na
dingka mentugas so kape katarbiya kasinanad sawata o salakaw pira. Tika so si bapak na sigiraw na niya makapiyapiwata ka mga pipi ka kasinanad sawata. Do diran naki tumanintaan, diran kedutan, diran sugu. Na miya kilang mamuna sa mga tera ng mga attorney, mga abogado. Na hindi ito mapmana na skay na agus ka ama. Na di ka naman tao tomar besota. Di ka naman tao sumina na chota. Nag-iimi ang punta lang niya magariyari. Na lagi dua papilian ka po so yan. Gina na ukuran ka anan. O pa mako gina ni beta diwa magariyari na ukuran yun. Api katuma nung bala aloks ka so kagayran o kipapantag niran rakano. Api anta aloks. Abay ning kabay aloks di ka ba di mabalay mapiaso awat tayo. O man ni isa aloks na nakabay ay nataman sa langit abantugan wata yan. Nanda man ay amay ko gito yukuran niya. Na di nga sindi tingo malalakos ka so dakapakarap pang iyo magariyari. Ay patot na senditan ka si iko ukuran. Yan ang ukuran ng Allah Rabbul Alamin. Qaddar Allah wa ma sya'a fa'ala. Ikapatulo ako siyaw na gira di ka kiran makin discuss na impeding ka. O bang ka marata may lairan kumatang ka. Aba bagay mana niyan na gelatid na matang ka si ikira. O di na di nga sila nimbitira inasala ka at tatantangan ka. Baka hindi pa matiya. O di na sala ka pamamakin na gano'n ka. O di na tatangkirian ka sira na no ba nga sira tatalikudi. Kau pa mo kayo mitiri nga na so teacher ka, so ustad ka, so mudir ka, so mapuro ka sa opisina, nabangaw ng kiroy semua. Ngagito na may tubo pa Arab ka kira. O so ustad ka, so teacher ka na ya Arab ka kira na grade. Agwang yan mabantu. Naso pa mako so si sa opisina na ya Arab ka kira na ba kaya karang iti. Nasina ka siya makana ay Arab ka kira na mga surga ka. Now di nga karaw ito malik di gira di nga imbitira iso mudir ka so director ka so mapuro ka na di nga karon to mangkiri na apyaso kap napas ka na may to gira di nga sira imbitira ina subron sina ako siya maka. Diyan mga bangsami mga urip na Allah ay patot na gira adi nga imbitira isina ako siya maka. So Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Di makipagato ang ina yan. Abadis kari niya, kaya bantugan na bilang tadi mapi kapag inay na. Namingis sa unong mga layok yan. Damit may layo ba nga inipagato ang si Omika. Yan ay kawan na kano ba so pagilay niya na pundutan niya ang upangan ka nasak ni mo noon mami. Nambaloy ako amaraw sa kaplok-loks. Ayan itulad o Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Akapi kaplok-loks na pamakoplalaakaw ka no, naudaw daw, napakaon na ang kasuloks ka. Naugagawin as kay o una. Nakaw makano ko sungan niyo, naubaka ontud taman sa di makatuon sa paguntudan niyo. Nabakano paganaan, naubaka amit taman sa di makaamit. Nasisiya pa nga sa sobra pangukasisiya pa nga si ko, wata kamay to at pakaunutan naman. O pa mako di nga masyap na di nga dabay ni na iyawi da akal na marata kay kaplok-loks. Sa tanong niya tama si sanga na naigapat pulo agus yaw na nailambat tanoron si sanga pad 50 agwisa 50 agudwa 3 na insyaallah na subatan tanong po insyaallah kung mga padauras balasan tanong wala sa mafia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.